guys! Welcome once again to Tess Rania's Cooking. Sa araw na to, magluluto tayo ng ating favorite na kinakain-kain tuwing mag-relax tayo, ang peanut. So, ingredients na gagamitin natin guys ay cooking oil. Then, we have peanut na hubad or peanut na wala ng balat, salt, and of course, our garlic. So, let's start. So, maglagay muna tayo ng ating mantika. Kailangan dubog sa mantika ang ating peanuts. And then, painitin natin maigi. So, guys, let's start roasting our garlic first. Fry natin siya until golden brown. O yung iba gusto toasted. Ganun tayo sa medium. Pula-pulahin lang natin ng konti. Medium muna tayo. Fry natin siya ng golden brown. Ayan guys, golden brown siya. So guys, golden brown na ang ating garlic. So golden brown siya guys, pwede na natin siya set aside. Namungin muna natin. Okay na. Ayan guys, hanggang muna natin siya. So guys, after setting aside our garlic, ito naman tayo. Ito ang tinatawag yung manibag. So, i-roast natin yung So, habang hinahalo natin ng peanuts, I would like to greet some of my subscribers. Hi! Hello to Lira Masias and Ali Bondok, my subscribers. Kumusta na kayo? Ingat kayo. Dapat medyo heat lang tayo guys. Tayo magpapalakas kasi pag nasunog siya, papait na siya. Mapait siya pag nasunog. So, kailangan dahan-dahan. Tsaka medyo dapat dito siya sa mantika.
lang ilagay natin. So, ayan na ang ating roasted peanuts. Ang maning hubad. So, mamaya lulutuin naman natin yung maning may damit. Tingnan natin, guys. Peanut container. Then, lagyan natin ng kitchen towel para mag-drain yung kanyang excess oil. Ayan na. Ayan ang mga garlic natin. So, ito yung ating another batch na garlic na gagamitin natin para sa pagluto ng ating mani na may balat. So, stir fry natin siya until it becomes golden brown. So, start na natin i-fry ang ating peanuts na may balat. So, fry natin siya. Ipa-fry lang natin siya ng 12 to 15 minutes at a very low heat. So, yan guys. Habang pinapry natin, keep on mixing para ma-distribute ang heat ng ating kalan. So, keep on mixing. Guys, okay na ang ating mani may balat. So, hangin na natin siya agad guys. Kasi nagsulot pa siya kung kumait. So, off na natin siya guys. Drain na natin siya. Drain. So, i-drain natin ang ating mani na may balat. So, i-drain natin maigi to remove the excess oils. So na guys, sa bango-bango tayo. Ang bango-bango na ng ating mani, ng ating peanuts. Ang bango ng aroma niya. So guys, timplahan na natin ng salt. Alalay lang sa paglagay ng salt guys, baka mapaalat. Mix well. It's also a way na pag hinalo natin, matanggal ang kanyang excess oil. So haluin natin maigi. Tikman
crunchy na siya. So, habang lumalabing siya, magiging crunchy siya, guys. So, mix na natin ang ating toasted garlic. So, ayan. Mix natin ulit. Ayan, meron na kayong pang-snack niyan, guys. Matutuwa nyo kasama sa bahay pag natikman ang inyong peanuts. Super ang bango niya, guys. So, mix it well. Mag-mix natin. Pwede itong comfort food, guys. Lalo na yung garlic. Masarap. Tama-tama lang pagkaka-toast ng garlic. As I have said, habang lumalamig ang peanuts, lalo siyang nagiging crunchy. So, upon cooling, ilagay natin siya sa isang lalagyan para ma-preserve natin ang kanyang crunchiness. So, I hope guys you enjoyed watching this vlog. Thanks for watching. I hope you do like, subscribe, and share my channel. Thanks.